Ako po si Abby, ang A sa A&W. Nakasubscribe na ba kayo sa aming YouTube channel? Ayun na, sunog na. Don't worry. Don't worry. Ang ating pong mga ingredients ay mais, cornmeal, egg, sugar, all-purpose flour, butter, salt, buttermilk, and baking soda. Sa cornbread is yung mga delata na whole kernel corn. Pero naisipan natin na ang gagawin ay itry natin yung buong mais, iihaw natin, then yung kernel na inihaw, yun ang ilalagay natin sa ating cornbread para maiba yung lasa, merong char or inihaw na lasa ang ating cornbread. Diba? Kung wala po kayong buttermilk, pwede po kayong gumamit ng full cream milk, tapos lalagyan nyo lang siya ng suka. Okay, so ito, nagme-measure tayo ng 1 cup ng full cream milk. Tapos, lalagyan natin sila ng 1 tablespoon ng suka. Yan, 1 tablespoon ng suka. You stir it and let it sit for 5 minutes. At meron na po kayong alternative para sa inyong buttermilk. Iwain na natin ang mais. Tanggalin natin sa busal. Masarap na mais kasi ito ay sariwa. Fresh from the flame. Ngayon, gagawin natin, i-mix natin ng ating melted butter and then ng ating sugar. So, ilagay natin sa ating pot, ating melted butter. And then, i-mix natin ang ating sugar. Yan. Then, ating i-whisk. Make sure na mahalo talaga sila. Hindi nyo kailangang i-dissolve yung sugar. Dapat well incorporated lang kasi mamaya maluluto naman siya at magme-melt siya sa init. Then magkaka-caramelize siya. Pwede na nating i-add ang ating itlog. 2 eggs yung kailangan natin. Okay. Ito yung isa. Then, atin silang i-whisk ulit. Yan, makita nyo, well incorporated na ang ating butter, egg, at saka sugar. Pwede natin ilagay ang half teaspoon ng baking soda. At saka ng salt. Then, usual, i-mix natin ulit. Yan, lagyan natin ng ating cornmeal. Gawin natin dalawang ganito. Gawin natin ng ating cornmeal. Isa pa. Lagyan natin ang ating all-purpose flour. Kunti pa. And we're done. Okay. At balik po tayo sa ating paghahalo. Nakita nyo, lumalagkit, di nyo na kaya haluin. Diyan napapasok ang ating buttermilk. Okay. Tandaan nyo, kung walang buttermilk,
kayo ay gumamit ng full cream milk, tapos lagyan nyo ng suka. Stir it and settle for 5 minutes, then you have your own alternative of buttermilk. Po dun sa mga tao na magluluto at wala po silang access sa cornmeal, pwede nyo pong gamitin ang popcorn or dried popcorn or dried corn, then ipagiling nyo po hanggang maging powder na para na siyang cornmeal. Yun po ang inyong alternative para sa cornmeal. Makikita nyo ang consistency is mas malapot ng konti kaysa sa pancake batter. And pwede na natin incorporate ang ating mais. Kita mo, ang ganda-ganda ng kulay. Yellow and char. Parang dating yan, probinsya style na cornbread. Yan. Pag na-incorporate na lahat, pwede natin siyang i-transfer sa pan. Then ilalagay na sa oven. Habang pinipreheat nyo ang inyong oven to the right temperature, which is 177 degrees Celsius, maglagay kayo sa inyong pan ng 1 tablespoon ng butter, tapos let it be heated sa oven. Then, doon nyo ilalagay yung butter mamaya. Ayan na. Pwede na natin isalang ating cornbread sa oven. Let it bake for 30 minutes and then check natin after 30 minutes kung ito ay luto na o hindi. Ito na po ang ating finished product, ang ating cornbread na merong inihaw na mais. Iwain na po natin ang ating cornbread. Liit-liit lang para pag hindi nyo maubos lahat. Okay? Ito na. Kita nyo po yung cornbread, meron po siyang buo-buong mais, tas moist siya. Ngayon ating titignan at lalasahan kung masarap po ba. Dahil mas marami yung proportion ng cornmeal kaysa sa ating flour, mas nalalasa mo yung parang durug-durug na mais, tapos mas crunchy-crunchy siya. Tapos hindi ganun ka-dry. Tapos nandun din yung smoke flavor ng inihaw na mais. Hindi din katulad ng nabibili natin sa lata. Tapos, kulang na lang po ay kape at tsaa. Pwede na po kayong magmerienda. Kain po tayo!